Surprise ko nga upat ba? Upat ba yan? Na? Pay-paiso, promise. Promise. Okay? I love you so much. So, amin inubra ka. I love you. Nakapalagbon mo na ta. Ginagawa mo. Layan? Go, mata. Tayo na. Ben! Closed doors, I'm a fool for your love. Yo, what's up mga kadugo? It's me again, your girl, Jazzy Ventura from Gataran. So for today's vlog, is may naisip na naman akong katarantaduhan na gagawin kay Kia. So, may 50 pesos tayo dito. Yan, pambibili natin ng ketchup. Ketchup? Basta. So, meron kasi ako ngayon, may dalaw tayo at hindi ko siya na-surprise noong February 14. Kasi wala naman akong pera. Wala naman kasi ako yung surprise kundi yung sarili ko lang. So, may naisip akong gawin sa kanya. So, nagse-cellphone na naman siya sa sala. So, lalagyan natin ng ketchup yung napkin na kala niya ay regla. At yun na yung magiging surprise ko sa kanya. Sasabihin kong ibibideo namin dahil memory namin to na magkasama. So, ayun. Ano pang hinihintay natin? Samahan niyo akong bumili ng ketchup. Let's go. So, wala kasing ketchup dito eh. Naubos na. So, ano pang hinihintay natin? Tara na! Oh, tara. Ginagawa mo. Dinakbabaanin. So, yun tayo gumatang. And let's go. Tara na. Lakad-lakad lang pag may time. Ginagawa mo. Nay? 20 lang kuya. 20 talo niya. Donut? Duwen uncle donut. Bes nga soy. Ay soy. Yata ka sana kuya, palaman na. Gatas din. Ay gata, sige. Chap! Ketchup! Sige man o? 26! 26. Saan babatit na eh? Awan. Yan sa tungkol. O, 30. Kasi abay, disuot ko pinanglakon jet kanya. So, ayan, pauwi na nga ako eh. Ayan, ito na yung ketchup. Kasi mabising na kami. Narianda ko ng atin ko ikami sa tayo sa tawid na kon. Ito yun ako magbagnanak gaya mo. Hindi mas ato donut. Donut siya na natin kam. At dapat bukural lang. Amo yung agmens na kami. Ay, wala yung bagagan pa ulit. Ginagawa mo. Kaya muna nga awan ti ketchup. Ba? Ano ba? Ano ba? Ba? Ito. Kaya mo donut? Ginagawa mo. Kapag bibidyo ka. Hmm. Tara! Haba? Ginagawa mo. Sarap. Ito.
Ginagawa mo. Apeta! Gimas? Apa, kailangan mo i-video na pagkangkanam. Wala. Okay. Wala na eh. Dagay minyog na, Jibe. Na! Dikman mo. Nalipata. Abigin na mo ba lang? Dambal to, okay lang. Bayaw mo na minsan lang mo. Okay lang matitin yung dambal, di ka sa makawawas. Abiginan mo! Oh, may mesa. Bagay mo to, Jiduan. Bahala ka, big mo, okay lang. Kita tayo, hospital, okay lang. Ito na, magmantala na. Gimas? Sumbat ka to, okay lang, takita mo. Ginagawa mo. Abiginan mo! Nagimas ka, Rod. Tama eh. Mauli ka kawan, okay lang. Kapag boyong na, kahit magboyong na. Mauli ako, tama. Kag boyong na baliw na baliw sa'yo. Okay, kukuha na tayo ng napkin. So, bago yun. So, ito yung gabi. Ano ba yung mga gabi? Basta dito lang sa bag ko yung gabi. Okay. With wings. Lagyan natin ng toyo muna para mabaho yung amoy niya. Mabango naman yung toyo. Grabe naman kayo sa toyo. Para magmukhang totoo naman. Oh. Kakaangot na. Nagampot. Di sa nanda yun. Ay! Okay na yun. Tapos, ano ka? Gandaman to ata. Ketchup. Bagoong. Ba't ito bagoong na yun? Di ba pinagmanggamang-gamit? Okay, pakita ko pa lang. First layer. Oh, ito yun. Nagimas na dumangga. Nagampok pa tapo yun. Oh, shit. Ito na yung regalo ko sa kanya. Memorable talaga tong regalo na to. Dahil ididikit natin sa mukha. Isasampan natin sa mukha. Okay, ito na yun. Ketchup. Papa! Ginagawa mo. Hindi nga kita tayo dalam lang. Kaya kita tayo. Dapat lip tint lang ako nun pero ito may meto. Ginagawa Tapos lagi mo. bukol-bukol mo ka no, ajay pagkatawa ka. Tapos lang sino. Tapos banana ketchup. Pero iwaras tayo ito nga tayo. Iwaras tayo. Wala pagdasa, may taktak ka ulit. Iwaras tayo there. Iwaras tayo. Tapos nagpaypay soon, dapat yung black-black na pisti. Bangsi! Ay! Kas nagpaypay yung gagi. Kadiri ko ito. Magpatdang! Okay, tapos na natin ang mahiwaga. Yes, nagpaypay sanda. Dapat tukol-tukol na. Okay, let's go. 2,000 years later.
Ginagawa mo. Be? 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 Yan! Baby! Be! Pada sama! Be! Be! May ka na! Pada sama! Magpasin padasa! May ka na! Credit nga! Ang yata credit card! May ka na! Hoy! Siyakot Bebe time! Baby! Tiyan, Abay. hindi ka palang. Nay, abay na. Ginagawa mo. Basta, da-surprise ko kanya. Abay na. Da-surprise ko kanya. Nag-isip ka na. Ayusin ka namin na. Hindi nag-isip. Oo, ano ako makita. Oh. Oh, Satan. ano mo ito makita? Mano, makita ka na. Ito, tumasali ka. Pero Yan. Kapit ang kamera. basta, dati surprise ko kanya. Yung surprise. And then, baby, man ako yung mga tangag dabagan. Yan, yung surprise sa ibi. Oh, Andiyan na surpat nga dabagan. yan, Jay. Ha? Yan, Jay. Basta, surprise ko kanya. Oh, yan, yan. Secret ko lang ang surprise ka ron, damaga. Dabay camera na yun, at no, bubuya ang talata. Ginagawa mo. Na memorable ataw, ato yung nabraan ta. Iso nga nag-video, naktanak nakabawi kanyang hindi February 14. Ka, dapat surprise ko kanya. Ang gapo ka pa yun. Yan, di ka na. Basta, masayang ka pa yun. Abay ako lang. Kaya dapat surprise ko kanya. Babawi na ka. Abay, video pa. Wala, memorable nga rin dati yung braan ta. Surprise ko kanya. Yan, Jay. Naibrama. Pang ko palang alam. Alam mo na ako dyan. Excited ka? Wala. Ready ka? Wala. I love you. Love you. Oh my God, nakasumsuwit ka. Ang kansama excited. Ano? Ano ni? Saan mo tayo? Ready ka din. Basta. Wait lang. Ay, teka lang nga. Yan, Jay. Palablabusan ka ba ay? Bulam to, Bek mo na yan. Dahil na ay. Hindi na. Pansi ka. Yan ka day. Basta. Ang kita ka na. Yan ka. Ito surprise ka. Lagi na pala ito, nagadoon pala ka muna. Wait lang! Pikit ka mata. Pikit mata. Hawak ka na. Ginagawa mo. Ikaw ay binabasbasan mo. Yan, nagadoon pala nga. Yan, Jay. Ewan? Playan? Kidam ka nga. Kidam. Ay, charan! Ginagawa mo. Hindi mo ba yan? Apa na ito, uy? Ano lang, regalo? Oh, kinilang. Apa na ito? Idud ko pa yung kanyang odap, original, kung ano pa. Ginagawa mo. Kupang kilikilim. Hala, tadak na. Dapat ito. Kadapat ito eh. Matoy, joke lang ata. Oh, kinilma. Hindi ko kuman. Last. Ito yan? Close your eyes. Oh, Ay, tika lang ah! hindi, mura man. Close your eyes. La. Ano, nababawi ka? Wala, babi na ka. Ganyan, nababawi pa kita didid mo. Lan eh. Last atin. Dan tu pelak Labas pa sa maan. mga 40 namin na to eh. Ginatang ko di kalma. Labas pa sa maan. 1, 2, 3. Go! Ako na gito ba ka? Naku, maya. Hanap na. Last ato yan, last. Abay. Hindi tayo sigit lang. Sana to? Okay na natin. Yun ay siya! Ito yan?
Naday! Layan? Layan? Dapat i-surprise ko nga upat ba? Upat pa yan. Nga. Lasa sa paypaiso talaga. Na? Paypaiso, promise. Promise. Okay? I love you so much. So, amin inubrak. I love you. Amo ka sinsin pa rin. Naday! Ginagawa mo. Layan? Oo. Ang kadang Apit ka dumak pala. Bakit? Manting ang surprise ha. Gino ko ha. Dapat ba surprise ka na talaga? Nagadulang muna. Ano yan? Layan? Ay, damdaman, Tagalog tagayan, tatlong kasta. Dati pang kastada, ipasta pa yata. Surprise! Ginagawa mo. Ano, okay na. Layan ah! Magtagalog ka nga kasi! Lalayo mo na ka mula. Kasama na. Okay na, okay na. Kagmakaan. Kadang! Kadang, ang kapalagbon mo lang ito. Layan? Go, mata! Tayo na! It was at this moment that he knew. He fucked up. Be! Ginawad ka. Kita talaga. Okay na. Kita niyo yung mata lang guys. Ginagawa mo. Bangsit! Okay na. Be! So, tingnan baby. Di na makakita lang. Sir, plano pa nila? Bangsit ka. Okay na. Nagkita okay mo. Tingnan mo. Magkaskas na ka lang. Yes! Kadiri! Tingnan mo. Pulos ka. Nagkapit na. Basta. Nagkaw. Closed doors, I'm a fool for you.